Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa lahat ng aking kapatid na Muslim, alam nyo ba mga kapatid sa Islam na ang huling gabi ng Ramadan ay papatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga alipin na mga mu'min. Ang kanyang mga alipin na gumawa ng kabutihan sa buwan ng Ramadan, nag-ayuno, nagbasa ng Quran, nagtahajjud, sa huling gabi ng Ramadan ay papatawarin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po ay gusto kong ibahagi sa inyo na aking mga kapatid. Binanggit sa hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ayon sa pagsasalaysay ni Abi Hurairah radhiyallahu an, na lahat ng alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga mu'minin, ay papatawarin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng kanilang kasalanan. Masya Allah kapatid, napakalaking biyaya po ito. Napakalaking gantimpala sa ating mga kamusliman. Nagtanong ang mga sahaba ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Sinabi nila, ahiya laylatul qadr, ang gabi ba yan ya Rasulullah? Ayan na yung laylatul qadr. Sumagot ang ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi ito ang laylatul qadr. Iba yung laylatul qadr. Ito sabi ng ating mahal na propeta ay ang lahat ng gumawa ng kabutihan, pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga mu'minin na sila yung gumawa ng mga kabutihan sa buwan ng Ramadan ay ibibigay sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang gantimpala. Mga kapatid sa Islam, sana po ay kasali tayo doon sa mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala na ibibigay niya ang kanyang kapatawaran. Eidukum Mubarak. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal.